Leave the Lights On. One-shot story written by Rosella Granada. Panay ang hilot ni Chastity sa kanyang sentido habang dumadada ang dakilang suplada niyang manager sa gitna ng mga cubicle ng buong finance department. Nag-overtime siya kahapon pero maaga pa rin siyang pumasok sa trabaho ngayong araw kaya't halos pumutok ang ugat niya sa utak dahil dama pa rin ng dalaga ang matinding pagod sa bawat selula ng kanyang katawan. Ngayon ay parang dapat pala ay hindi na muna siya pumasok at nagpahinga na lamang sa kanyang maliit na tahanan dahil saktong nag-anunsyo ng deadline ng manager nila at kailangan agad matapos ang lahat ng papel bago mag-alauna ng hapon. Sumakto pa talaga sa plano niyang mag-time out ng maaga para kitain ng mga kaibigan na inalok siya sa isang bagong bukas na bar. Ngayon ay pinaningkitan na niya ang feeling CEO na bruha habang nakahalukip-kip ito at taas ang isang kilay na pinapanood sila na animoy malupit na amo sa kanyang mga alipin. Bigla niya tuloy pinanggigilan ang hawak na hard copy ng kalalabas lang na printer na monthly financial report habang hinihiling niyang lalong humigpit ang suot na choker ng babae para tuluyan na itong hindi makahinga. Sa kasamaang palad ay nagmadali na lumapit sa cubicle niya ang manager dahil gawa sa hindi tinted na salamin ang sitting visual point ng mga cubicle wall at sigurado siyang bahagyang nakita ng babae ang ginagawa niya. Kalalabas lang ng printer, ginusot mo na agad? May problema ba ang printer mo, Miss Sandoval? Pilit na ngumiti na lamang si Chastity at itinapon ang papel sa maliit na trash bin sa ilalim ng kanyang mesa. Wala naman, ma'am. May napansin lang po ako sa sheet na dapat ayusin. Huwag kayong magsayang ng ink. Pasalamat kayo at hindi yan ibinabawa sa sweldo nyo. Siguraduhin muna kasing naayos na ang lahat bago nyo i-print para hindi kayo dumaan sa pagiging estudyante. Nagpanting ang dalawang tenga ni Chastity. Iyon lang ay parang ikalulugi na ng kumpanya ang ginawa niya kung makasermon ang babae. Hindi niya alam anong meron at bigla itong naging OA, pero wala na siyang pakialam. Pikunin na ang lahat, wag lang si Chastity Sandoval. Mawalang galang na ho, ma'am. Hindi ko alam kung nireregla ka ngayon o hindi ka lang pinagbigyan ng buog mong asawa kagabi. Pero wag niyong pagriskitahan ang sweldo ko para sa punyetang ink ng printer. Kung gusto mo, sa pera mo na lang ikaltas. Total, halata namang gusto mong magkaroon ng papel sa kumpanya. Nabalot ang buong departamento ng nakakabinging katahimikan. Tanging ang ugong ng air conditioner at ingay ng mga printer lang ang maririnig sa bawat cubicle, habang ang mga katrabaho ni Chastity ay bilugan ang mga mata na nakatitig sa kanya. Ilang santo na ang tinawag ng lahat habang pinapanood nila kung paanong nahulog ang bagang ng manager nila ngunit hindi man lang nag-alangan si Chastity na pagtaasan ng kilay ang kanyang superior. Ngayon tahimik ka. Hindi ka sanay na sinasagot ng pabalang, ma'am? O iniisip mo na kung paano ka magsusumbong sa HR? Hindi alam ni Chastity ay kanina pa nanonood ang mismong CEO ng Davenport Corporation na si Ethan. Saglit sanang nag-obserba ang binata sa finance department para makita ang sistema roon at sinamahan siya ng head, ngunit hindi niya lubos akalain na makakakita siya ng ganoong eksena. Bigla tuloy siyang napatayo sa kinauupuan kahit ang gusto niya sana ay hindi siya mapansin ng mga empleyado. Kailangan niyang makita kung sino itong empleyado niyang pinapaswelduhan niya ng matino pero bastos kung magsalita. Nang makalapit si Ethan ay agad na natigilan si Chastity. Bigla siyang nanigas sa kinatatayuan habang nanginginig at namumutlang tinititigan ang familiar na lalaki nga matamang nakatitig sa kanya. Isang eksena ang biglang nanumbalik sa kanyang isip. Isang pangyayari sa buhay niyang pilit niyang binabaon sa limot. Isang gabi na puno ng matinding kahihiyan at pagsisisi. Ngayon ay muling naungkat sa hindi inaasahang pagkakataon. Malakas na tugtugan at nakakabulag na patay-sinding ilaw. Ilang beses niyang ipinanalangin na iyon lang ang alaalang meron siya sa gabing iyon, ngunit may nabuong hindi niya inaasahan. High school reunion noon at inalok si Chastity ng dating mga barkada niya na mag-inuman sa isang kilalang bar sa syudad.
isang biglaang plano pagkatapos ng event sa kanyang alumni. Ngunit napilitan pa rin siyang sumama dahil bihira naman talaga siyang magsaya. Lampas na sa daliri ang bilang ng mga shot glass sa mesa. Sunod-sunod na pala ang tinungga niyang tequila shots. Sa sobrang pagkaburyo dahil wala naman siya masyadong maiambag sa usapan at mukhang nalimutan na rin siya ng mga ito dahil nakatuon ang pansin nila sa larong Truth or Dare. Nang mahalata ng lahat na masyadong tahimik si Chastity, ay nalipat ang pansin nila sa babae na ngayon ay pumipikit na habang nakasandal sa likuran ng leather couch. Hindi ba't si Chastity na lang sa batch natin ang hindi pa rin nagkakajowa? Mabilis na nawala ang antok ni Chastity nang bigla niyang marinig ang pangalan at agad na napalingon sa mga dati niyang kaklase na sina Juvelyn, Riza, Iza, Apple at Roselyn na ngayon ay nakangisi sa kanya. Oo nga, ni isang lalaki na hindi niya kamag-anak, wala akong nakita sa account niya. Ani Riza, habang mapang-asar na tiningnan ang dalaga na tahimik lamang sana na nakaupo sa gilid. Ilang beses na napakurap si Chastity bago umiling ng marahan at napabuntong hininga. Wala siyang ibang naririnig sa mga kakilala niya, kundi maghanap na ng kasintahan. Halos lahat kasi ng mga kaibigan niya ay may kanya-kanya ng pamilya at nakabukod na. Samantalang siya ay hindi nga nakatira sa mga magulang, mag-isa namang naninirahan sa bahay na ipinatayo niya para sa sarili. Maayos ang buhay niya. Wala na siyang malaking responsibilidad dahil nakapagtapos na rin ang dalawa niyang mga kapatid. May sarili na siyang buhay, ngunit wala pa siyang sariling pamilya. Ayon sa mga kakilala niya ay hindi iyon maganda. Hindi niya man maintindihan kung bakit, pero iyon ang bukang bibig ng lahat. Kahit ang mga magulang niya ay umaasa na rin ng mga apo sa kanya. Alam niyo kung anong magandang gawin ngayon? Hanapan natin ng lalaki itong si Chastity. Ang dami pa naman mga boylet dito. Dapat may pag-alayan na yan ng bulaklak. Napalunok bigla si Chastity, ngunit sa kasamaang palad ay sa maling butas pumasok kaya't bigla siyang naubo na halos matanggal na ang dalawa niyang baga. Oh, kinabahan bigla. Natatawang sambit ni Jovelyn bago ininom ang kalahating margarita na sa hawak niyang baso. Para sa'yo naman ito, be. Para sa future mo. Saglit at hanapan na kita, ani Roselyn bago tumayo sa mismong leather couch para ilibot ang tingin sa magulong bar. Pilit na hinihila ni Chastity ang kaklase pababa ngunit matigas ito at itinuro pa isa-isa ang mga natitipuhan niyang mga binata hanggang sa matapat ang mga mata niya sa isa. Ayun! Sakto! May gwapo roon at mag-isa lang. Masayang sabi ni Roselyn bago bumaba sa couch at marahas na inalog ang dalaga na parang niyog. Ayos! Sige, Chastity! Ikaw naman ang taya. I dare you! Landiin mo si Mr. Lonely. Bago pa man makapagreklamo ay pinuno na agad ng tunog ng masigabong palakpakan na may kasamang hiyawan ang bar. Napatingin pa ang ilang mga tao sa kanila kaya't halos magmakaawa na si Chastity na lamunin na lamang siya ng lupa. Labag man sa loob niya ay napilitan siyang lumapit sa itinurong binata ni Roselyn mula sa di kalayuan. Nakatalikod ito sa kanya kaya't likod lamang ng lalaki ang kanyang nakikita. Pero kahit pa misteryoso ang salubong ng di kilalang estranghero ay tumuloy na lang din si Chastity para hindi na siya guluhin pa ng mga kaklase. Nang marating niya ang table ay agad siyang naupo sa bakanting espasyo ng couch bago siya nilingaw ng binata suot ang malamig niyang mga mata. Are you lost, miss? Natigilan si Chastity nang makaharap na niya ang lalaki. Hindi niya lubos akalain na ganon ito kaakit-akit. Animoy may kaharap siyang Diyos na nagkatawang tao. Perpekto ang mukha ng lalaki. Walang bahid ng depekto. Maganda ang hulma ng inukit nitong mga panga. Matangos ang ilong. Bagay rito ang estilo ng bahagyang magulo ngunit bagsak nitong buhok. Ngunit ang pinaka nagdala sa lahat ay ang kumikislap nitong mga mata. Nanuyo ang lalamunan niya na masa ang kanyang mga palad. Daig pa ng puso niya ang mga yabag ng tumatakbong kabayo sa kapatagan. Animoy, may namuong disyerto sa mukha niya sa sobrang init at unti-unti itong namula na parang hinog na kamatis.
Daig niya pa ang isang nahumaling na dalaginding. Para siyang bata na nakakita ng kabayong may pakpak, nahibang, nahiwagaan, nadarang. I think so, but now I'm found. Ilang beses kumurap si Ethan bago marahang umiling. Usually, woman just asked to buy me drink. That's new. Nang maproseso ni Chastity ang kanyang mga sinabi, ay saka lang siya natauhan. Agad niyang inilayo ang tingin sa binata at mariing nakagat ang ibabang labi. You're not a serial killer, are you? Mabilis na nilingon ni Chastity ang binata at saka marahas na umiling. No! So you're here against your will. What? Mabilis na natunugan ni Ethan ang pakay niya. Halata sa inosenteng mukha ni Chastity na tuluyan ng nilamon ng alak ang sistema niya at napansin rin ito sa may di kalayuan ang mga nakatingin na grupo ng mga kababaihan sa gawin nila na parang may inaabangan. Halatang napag-utusan. Sa isip ni Ethan ay pinaglalaroan na naman siya. You're obviously forced here. Please just go. Wala sa plano ni Chastity ang makipaglaro sa kung sinong lalaki. Gusto na niyang umuwi at magpahinga, ngunit nadala siya sa mga malamig na mata ng kaharap na binata. Parang nagkukwento iyon, masalimuot, puno ng pagdadalamhati at pagkadismaya. Nilamon tuloy siya ng kanyang konsensya. No, I'm not forced here. I genuinely find you really hot. In fact, I want to entertain you. Napilitang umusog si Chastity, palapit sa binata. If you know what I mean. Pinaningkita ni Ethan ang di kilalang dalaga na ngayon ay ilang pulgada na lamang ang layo sa kanya. You don't even know how to flirt properly. How am I supposed to be entertained? Naharap na ni Chastity ang kanyang pinakakahinaan. Hindi talaga siya marunong mangakit. Wala siyang kaalaman, ni karanasan kung paano mag-inganyo ng lalaki. Hinding-hindi niya iyon maipagkakaila. Then, teach me. Nangangatal niyang sagot sa pilit na malambing na boses bago muling inilapit ang sarili sa binata. I bet you're an expert. Naging mabilis ang lahat ng pangyayari. Namalaya na lamang ni Chastity na nakadikit na siya sa padera habang mapusok na hinahalikan ng di kilalang binata. Dinala siya ng lalaki sa isang di pamilyar na hotel at walang seremonyang hinalikan siya pagkapasok mismo nila sa binayarang silid. Habang abala ang dila ni Ethan sa paggalugad sa bahagyang nakabukang bibig ni Chastity ay inisa-isa niyang tanggalin ang botones ng pantaas ng damit. Nang tuluyang mahubad, ay sa kanya hinila ang batok ng dalaga para lalong palalimin ang tila matinding paglalaban ng kanilang gutom sa mga labi. Dalang-dala si Chastity. Wala siyang nagawa kundi ang kumapit sa malapad at maskuladong likuran ng binata habang dinadama niya ang matigas na dila nitong sinisigurong naaabot ang bawat espasyo ng kanyang bibig. Mas nakakalasing kaysa sa alak, ngunit mas masarap, mas nakakahibang. Iyon ang unang beses na nabuhay ang lahat ng sistema ng kanyang katawan. Para siyang bulkan na sasabog sa tindi ng bugso ng nararamdaman. Hindi niya lubos na kilala ang babae. Pero pakiramdam ni Ethan ay 10 taon na silang nagsasama. Bawat tunog ng naglalaban nilang mga labi ay parang lalo niyang nakikilala ang dalaga. Lalo niya itong ayaw pakawalan. Daig pa nila ang mga gutom na hayop sa masukal na gubat. Parehong limot ang realidad. Wala silang ibang gusto kundi ang iparamdam ang matinding pagnanasa nila sa isa't isa. Nang di nakayanin ay agad na bumitaw si Chastity at nagsimulang maghabol ng hininga kasabay ng binata habang nakalapat ang matigas na dibdib nito sa dalawa niyang mayayamang umbok. What's your name? Tanong ni Ethan sa gitna ng malalim na paghinga. Does it matter? Wala sa sariling sagot ni Chastity bago itinaas ang kamay at kinapa ang switch ng ilaw sa kanang gilid ng kanyang ulo. Ngunit bago pa man niya ito truyang maisara ay agad siyang pinigilan ni Ethan. I don't know your name, so at least let me see your face clearly. I want to remember your features. Anito sa baritonong boses, bago nito inilapat ang hintuturo sa mapulang labi ng dalaga. Leave the lights on.
I want you to watch everything I'm going to do to you. Tila nakakakilig na tula iyon para kay Chastity. Tuluyan na talaga siyang nilamon ng kalasingan at hindi na niya mapigilan pa ang sarili. Wala na siyang kontrol sa sarili niyang huwisyo at gusto niya na lang magpadala. Napasinghap na lamang ang dalaga nang marinig niya ang malakas na tunog ng pagkapunit ng kanyang suot na bra. Ngunit bago pa siya makapagreklamo, ay muli siyang hinalikan ni Ethan. Hindi nagtagal ang labi ng binata sa kanyang mga labi at tuluyan itong bumaba mula sa kanyang leeg hanggang sa maabot nito ang kanyang kaliwang suso. Libo-libong boltahe ang gumising sa nag-iinit na katawan ni Chastity at wala na siyang ibang nagawa kundi ang umungol. Hindi pa nakontento ang binata at mabilis na lumipat sa kanan niyang dibdib. Pabalik-balik si Ethan, siniguro niyang pantay na atensyon ang ibinibigay niya sa mayamang dibdib ng dalaga. Maras niya sinipsip si Chastity at marahang dinilaan ang tuktok ng hinaharap ng kaniig. Pabaling-baling ang dalaga habang marahang umuungol at pilit na kumakapit sa patag na pader. Ngunit wala siyang mahawakan. Pakiramdam niya ay mababaliw na siya sa sobrang sarap ng nararamdaman. Hindi tinitigilan ni Ethan ang dibdib ni Chastity. Lalo pang humigpit ang pagkakayakap ng binata sa nakaarkong likuran ng dalaga habang walang habas nitong nilalamot ang kanyang hinaharap. Lumipas ang segundo, minuto at oras bago tuluyang bumaba ang ulo ni Ethan at pinagdiskitahan ang kanyang tiyan. Paulit-ulit na tinutusok ng pinatigas nitong dila ang puso ni Chastity habang dahan-dahan nitong binubuksan ang pantalon ng dalaga. Hindi na napigilan ng dalaga ang sarili at tuluyan ng napalakas ang ungol. Hubot-hubad na siya sa harap ng binata at bigla nitong ipinasok ang daliri sa namamasa niyang pagkababae. Nabigla si Chastity sa sumunod na pangyayari. Hindi niya inaasahan ang mga galaw ni Ethan, kaya't hindi niya naihahanda ang katawan sa biglaang sensasyon na parang tubig sa ilog na mabilis na rumaragasa. Nang marinig ni Ethan ang unang hiyaw ng dalaga ay alam niyang tuluyan na itong bumigay. Sisiguraduhin niyang sunod-sunod na hiyaw ang pakakawala ni Chastity sa mga susunod niyang gagawin. Habang patuloy na nilalabas-masok ni Ethan ang dalawa niyang daliri sa loob ng dalaga, ay dahan-dahan niya ring ibinababa ang ulo sa pagkababae ni Chastity. Wait! Pakiusap ng dalaga habang nanginginig ang buong katawan at nanghihina ang dalawang binti. Imbis na makinig, ay pinanood lamang ni Ethan ang nanghihinang si Chastity habang mabilis na ipinasok ang dila sa perlas ng mismong pagkababae ng dalaga. Hindi na basta ungol, kundi isang malakas na sigaw ang pinakawala ni Chastity habang naglalabas-masok sa kanya ang dila at dalawang daliri ni Ethan. Tuluyan na siyang nawala sa sarili habang paulit-ulit na nanginginig ang katawan. Naramdaman ng binata kung paano dahan-dahan nang bumigay ang kaniig, kaya't kahit pahibang na siya sa malamusikang ungol ni Chastity, ay mabilis na tumayo si Ethan at agad na binuhat ang dalaga. Siniguro niyang nakapulupot ang dalawang hita ni Chastity sa kanyang baywang bago niya ito tuluyang itinaas at muling siniil ng mabilis na halik. We have a long night ahead of us, sweetheart. I want you to be tough. I'm just starting. Nangihinang tumango si Chastity bago niya naramdamang nagsimulang maglakad ang binata papasok sa apartment. Ngunit imbis sa kwarto ay dinala siya nito sa dining room. Bigla siyang kinabahan dahil ang mga pader sa silid na iyon ay gawa sa salamin, kaya't kitang-kita ang tanawin sa labas. Ngunit wala rin siyang nagawa dahil wala na siyang lakas pa. Marahang ibinaba ni Ethan sa lamesa si Chastity bago ito muling siniil ng mapusok na halik. Nang muling maubusan ng hangin ay pinakawalan niya ang labi ng dalaga bago hinila ang isang upuan at naupo roon. Spread your legs, babe. Grip on the table. I'll be eating you roughly. Mabilis tuloy na napakapit ang dalaga sa bawat kanto ng lamesa bago niya pinanood kung paano dumuko si Ethan palapit sa kanyang pagkababae para ilabas ang dila at dahan-dahang ipinasok iyon sa loob niya. Tirik ang mga mata na umungol ang dalaga.
bago niya naramdaman ang marahas na paglabas-masok ng binata sa kanya. Lalo niyang ibinuka ang kanyang mga hita, kaya't kumapit sa magkabilang baywang niya ang binata at iginiya siya para gumalaw ng mabilis. Sinabayan ni Ethan ang ritmo ng katawan ni Chastity, ngunit siniguro rin niya nga nakatuon pa rin ang kanyang mga mata sa mukha ng dalaga. Ayaw niyang may makaligtaan sa bawat eksena. Gusto niyang maalala ang bawat detalye ng gabing iyon at gustong-gusto niya kung paano manghina ang dalaga sa lahat ng ginagawa niya. Lalong nagsikap ang binata, lalo niyang pinag-igihan at agad siyang nagpasok ng isang daliri sa loob ni Chastity at tulad ng inaasahan, lalong nagdileryo ang dalaga sa sarap. Naging mas mabilis ang galaw niya kaya't mas lalong naging marahas ang paglabas-masok ni Ethan. Oh shit. Unti-unti nang naramdaman ni Chastity ang nalalapit niyang pagsabog. Naaabot na niya ang rurok at naging hudyat iyon ng mas mabilis pang paggalaw ng binata. Nanginig ng husto ang katawan ni Chastity, kaya't siniguro ni Ethan na walang masasayang na segundo. Ilang mabilis at desperadong sagad pa sa loob ng dalaga at tuluyan na itong bumigay kasabay ng pagputok ng kanyang kaibuturan. Hindi iyon pinalampas ni Ethan at mabilis niyang sinipsip ang lahat ng katas na lumabas mula sa dalaga. Lalo siyang nahibang at mas lalo siyang nabuhayan. Animoy gutom na halimaw na tumayo ang binata at nagmadaling tanggalin ang suot niyang pambaba bago muling tinitigan ang nangihinang dalaga sa ibabaw ng kanyang hapagkainan. I want you to say my name while I you hard. I want you to scream, beg, and whimper. Do you understand, baby? Hindi maintindihan ni Chastity kung ano ang sinasabi ng binata. Nakapokus lamang siya sa hubad ng katawan nito habang habol niya ang hininga. What? Marahang natawa si Ethan bago hinalikan ng dalaga. Saka dahan-dahang ipinasok ang kanyang pagkalalaki sa loob ni Chastity. Isang malakas na sigaw ang pinakawala ni Chastity ngunit ngayon ay dahil na iyon sa matinding sakit sa kanyang pang-ibaba. Nabigla siya at hindi niya inakalang ganun kalaki ang kaniig. Animoy pinunit siya sa dalawa, kaya't hindi niya napigilan ang maluha. Shit! Malakas na mura ni Ethan bago mabilis na pinahid ang tumulong luha sa mata ng dalaga. I didn't know. I'm fucking sorry. Mabilis lamang na tumango si Chastity bilang tugon at hindi na nagsalita pa. Niyakap niya na lamang si Ethan, saka impit na umiyak sa kanyang balikat. Shh! It's okay. It will be over soon, I promise. Lalong humigpit ang pagkakayakap ni Chastity sa lalaki bago ito nagpatuloy sa pagbayo. Para siyang paulit-ulit na sinasaksak sa kanyang pagkababae, pero habang tumatagal ay unti-unti itong namanhid hanggang sa tuluyan itong napalitan ng sarap. Nakakakiliti, muli tuloy na bumagsak ang katawan ng dalaga sa lamesa at kaagad siyang nakapikit habang bumibilis ang galaw ni Ethan. Hindi maipaliwanag ng binata ang ligay at sarap na nadarama habang walang habas niyang sinasagat ang pagkalalaki sa loob ng basa at bukang-buka na ari ni Chastity. Pakiramdam niya ay malapit na siyang mawala sa sarili, pero wala siyang pakialam. Gusto niyang tuluyang malunod sa sensasyong ipinaparamdam sa kanya ng dalaga. Ilang saglit pa ay nagpakawala na siya ng isang malakas na mura, kasabay ng paulit-ulit na tunog ng pagsasalpukan ng kanilang mga ari. Mahigpit na hinawakan ni Ethan ang baywang ni Chastity para lalo niyang maisagad sa kaloob-looban ng dalaga ang dulo ng kanyang naninigas na pagkalalaki. Sunod-sunod na malakas na ungol ang pinakawala ng dalaga. Bawat pagsagad ni Ethan ay hindi niya mapipigilan ang magingay. Shit, say my name, fuck. Mariing utos ng binata habang paulit-ulit na binabayo ang nangihinang si Chastity na ngayon ay nakatingala sa kesame habang paulit-ulit na umuungol. I don't know. Oh shit, Lalong yumuko ang binata habang hindi pa rin tumitigil sa paggalaw sa kabumulong sa dalaga. Ethan, say Ethan. Kagat ang ibabang labi na tumango si Chastity bago siya napasigaw nang muli siyang sagarin ng binata. Ethan.
Malakas niyang tawag na lalong nagpabilis sa binata. Sa dalaga niya lang gustong marinig ang kanyang pangalan. Hindi mawala sa utak niya ang basag at nanghihinang boses ni Chastity, kaya't lalo niyang pinag-igihan ang pagbayo. Lalo siyang naging marahas at desperado. Marinig lang niya muli ang pagtawag ng dalaga sa kanya. Ethan! Ethan! Parang awit na paulit-ulit na iniungol ni Chastity ang pangalan ng kaniig habang mahigpit siyang kumakapit. Walang pakialam si Ethan kung bumigay pa ang lamesa at lalo niyang sinagad ang babae. Ilang paglabas-masok pa at tuluyan na rin siyang pumutok bago siya nagpakawala ng malakas na sigaw. Yes, bakit? Ilang galaw at nilabasan na rin si Chastity kaya't agad siyang tumigil. Tagaktak ang pawis ng dalawa, ngunit hindi iyon naging hadlang para muling yakapin ni Ethan ang babae bago niya sinuklay ang buhok nito gamit ang kamay. You're so fucking good. Aniya sa dalaga bago siya dumukwang para halikan ng malalim si Chastity na agad niya ring tinanggap. Malalim at parehong gutom na gutom ang dalawa sa isa't isa. Muling nabuhayan ang kanina lang na nanghihina nilang katawan at nabigla na lamang si Chastity nang patalikurin siya ni Ethan. Can I f your ass? Tanong ng binata sa matigas na Ingles bago niya itinaas ang pang-upo ng dalaga. Kinabahan man ay mabilis na tumango na lamang si Chastity bago ipinwesto ang maayos ang sarili. Ngayon ay bungad na bungad kay Ethan ang magandang pang-upo ng dalaga. Pakiramdam niya ay mauulol siya sa ganda at pagka-perpekto ng katawan ng babae. Gusto niya itong sambahin na parang Diyosa ng buhay niya. Dahang-dahang dumuko si Ethan bago niya marahang dinilaan ang butas ng pang-upo ni Chastity. Sandaling nanghina ang binti ng dalaga bago siya muntik na sumigaw nang maramdaman niyang ipinasok ng binata ang dalawang daliri sa loob niya. Relax your asshole, babe. I want you to get used to it. Bulong ni Ethan bago dahang-dahang nagpasok muli ng isa pang daliri sa pang-upo ni Chastity. Mahapde ang naging unang pasok ng lalaki. Dahan-dahan man ang galaw ngunit ramdam pa rin ni Chastity ang sakit. Ngunit hindi rin iyon tumagal at di kalaunan ay paunti-unti niyang nagugustuhan ang galaw nito sa loob niya. Pikit ang mga mata na isinabay niyang dinuyan ang sarili bago niya naramdaman na lalong pinaghiwalay ni Ethan ang dalawa niyang hita. What's your name, babe? Please tell me. Malambing na pakiusap ng binata habang unti-unting bumibilis ang paggalaw ng kamay nito sa kanya. Tell me your name, sweetheart. I want to know who you are. Akala ni Chastity ay mananatiling ganun lang ngunit nagulat siya nang tanggalin ng binata ang isang daliri niya sa kanyang pang-upo bago niya naramdaman iyon na bumaba sa kanyang pagkababae. Please baby, tell me your beautiful name. Unti-unting bumilis ang paglabas-masok ng mga daliri ni Ethan sa dalawang butas niya kaya't agad na humigpit ang kapit niya sa lamesa. Oh shit, no please. Tell me, I won't be gentle with you. Namilog bigla ang mga mata ni Chastity, ngunit bago pa siya magsalita ay mabilis na tinanggal ng binata ang kanyang mga daliri at mabilis na ipinalit ang tigas na tigas niyang ari. Lalong lumakas ang sigaw ni Chastity habang pilit na isinasagad ni Ethan ang kanyang pagkalalaki sa loob ng pang-upo niya. Your name. Shit, say it, baby. Fuck. Mariing pilit ng binata habang mabilis na binabayo mula sa likuran ang dalaga habang nasa pagkababae pa rin ito ang isang daliri. Please. I think you're rough, you beautiful tart. Sigaw ni Ethan habang walang habas na sinasagad ang ari nito sa loob ni Chastity. Mas lalong nawala sa wisyo si Chastity nang maramdaman niyang tatlong daliri na ang nasa kanyang ari habang marahas na naglalabas-masok pa rin sa kanyang pang-upo ang pagkalalaki ni Ethan. Oh, shit, say it please. Dalang-dala na si Chastity. Kahit anong pilit niyang itago ang pagkatao,
ay talagang hindi na niya kinaya pa ang nararamdaman. Ilang bayo pa ng binata ay tuluyan na siyang bumagay. It's just Titi, please. Kasabay ng kanyang pagpapakilala ay ang malakas na pagputok ng katas ni Ethan sa kanyang puwetan, pababa sa kanyang nakabukang mga hita. Bagsak na niyakap siya ng binata mula sa likuran bago niya naramdaman ang mumunti nitong mga halik sa kanyang balikat. Chastity, you're perfect. Nangihinang bulong ng lalaki sa kanya bago siya nito marahang kinagat sa tenga. Akala niya ay iyon na ang huling parte ng kanilang mainit na pagtatalik, ngunit nilubos ng lalaki ang bawat segundo na kasama siya. Hindi mabilang ni Chastity kung ilang beses siyang inangkin ni Ethan. Ang huling memorya niya na lamang ay nakaupo siya sa mukha ng binata at nakahawak sa headboard habang nilalaro nito ang kanyang mayayamang dibdib at pilit na ipinapasok ang matigas nitong dila sa basang-basa niyang ari. Nagising siyang pagod. Masakit ang katawan at animo binibiyak ang bungo. Nang makita ang naging masamang resulta ng kanyang paglalasing, ay agad niyang nilisan ang di pamilyar na lugar at umuwi sa kanyang tahanan na parang walang nangyari. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Oh, it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should've known better. What's going on here? Bumalik sa katawang lupa niya si Chastity nang magtanong sa seryosong tono si Ethan bago napahalokip-kip habang hindi tinatanggal ang matalas na titig sa kanya. Nagsimulang magbulungan ang mga empleyado sa finance department habang nakatingin sa kanilang boss at sa katrabaho nila na parehong nagsusukatan ng tingin. Kabado man at nanginginig ang mga binti pero pilit na ininda iyon ni Chastity at lakas loob na nagsalita. What's going on is, I'm resigning. Napataas ang kilay ni Ethan kasabay ng pagsinghap ng ibang mga empleyado. That's your solution to everything? I see. Fleeing. Leaving. Tila napalitan ng personalan ang dapat na professional approach dahil kung maghinanakit si Ethan ay parang dala nito sa balikat ang bigat ng mundo. Madilim ang mukha nito habang titig na titig sa babaeng minsan ay binaliw siya. Ngunit iniwan din sa ere. Finish your work and go straight to my office after your deadline and we'll talk. Have at least a little decency, Chastity. Malamig na saad ng binata bago igting ang bagang na tinalikuran ang dalaga at inis na nilisan ang finance department. The end.